lang hilin eh. Ay, Hi guys! Pwebis na ron. Tawag yapon, bilugot tayo ngipon. Tawag yapon, ginagmay. Ganun pa nga. Pwebis na ron, di ba? Mabot na gatang pinabot. Ay, Webes, hapit na, Sabado. Tuwon. Wajud kuning og housing. Aw, biyason kay nga tangan. Kaya mga nagiatang pod. Excited po sila. Excited mo, mas labaw pa mi. Labaw ko mi kay excited. Last kita na mamanding 2019, family reunion. Tamo, 2019 pa, marupag ako. Saan naman taron? Di man 2019, 2021, 24 na. Na, bitaw. Good morning, guys. Good morning pa ron. Palis na. Afternoon na. Sa kami sa taas. Kaya ito sunod yung tunga ng kuwan. Kaya Lord Dapiton. Naginoo ko, no? Hala, parang itong bata. Guys, Kamang sagsaga. abangan naman nila ang YouTube channel. Abangan ko ng total ni Marita. Gato, 2,000. 9 pa, 10 pa. Ito na, magulo din. 25? Na, magulo din channel sa una. Nakalimutan. Hindi, isang cellphone, giduwa siyang apo. Diba? Nagubali sa kanyang dumsa, password. Una. Ano ba sa nilas? Ano ba sa kabata? Pamang nasiga. Sige. Sayang! Ayun na nayang. Nayang, kasan sa nilas ko nayang? Ano sinigas mo? Ay, Ang bait yung bata na to. Anak sa Muslim. Thank you, be. Thank you, be. Alam na alis eh. Hindi na ko inaaway. Na. ay, Ayun na. sayang suhod eh. Ayan, sino pangalan ka nito? Naraya. Ano, Rinaya. Rinaya pala. Pero hi na dun, hi na. Hi. Hi. Ayan, ang galing. Hi. Uy, Bye-bye. nakita yung papa niya. Alis kami. Blanket mo na dun, blanket. Kiss mo na. Hindi ako sama, iwan ako eh. Blanket Lula. Hello. Hello, kulit. Hello, kulit. Iuwi ka sa buhol ha. Bye-bye. Sama kita sa buhol ha. No, dirty. Sama? Sama ka sa Bohol? Sama ka sa akin? Sa aeroplano? Sama? Sama? Sama ka. Tara na. Palakura na. Doon nakakarga ha. Nakam. Yan. Sino may akbot sa sagdanan? Ano ba yung umakyat? Dito ka lang sa lati. La. Akyat ka. 2, 3, 4, 5, Kaya yan? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, Sige, kaya mo ba? 16, Kaya mo? 17, 18, Baba ni nanay. Sayaw tayo? Ay, babayaw tayo. Lola, Ano lang isa? ano ka pupunta? Oo, siya. Sino yun? Sinsan niya? Ano yung ginan? Popcorn? Sino kasama niya? Sasama mo? Ako niya. Alis kami. Punta kami sa Bohol. Malayas kami. Sama. Malayas sa Bohol. Sama. Sama ka? Sama ka sila niya. Nag-akyat na. Wait. Galog. Bernie. Up lang. Taxi. Libre yun doon. Ano yan? Ulam pa. Ay, bilis na. Bernie na.
Ako na, masanay naman na. Utik doon eh. Dami ko naman. Sa gilid-gilid. Wala na. Ayan dyan na to, hanap tayo ng hanap ng, ano sabi niyo po, hanap daw ko ng pwesto matindahan ng snack. Sa paggabi daw, balot. Pag-araw daw, palamig. Ito na to. Wala kang nagpaano ito ng palamig mo. Ha? Wala pag-araw. Kadong may laman ng EMDI. Sabay mo nita may pwesto ko no. Magtindamig palamig. Ugadlaw. Hindi gani buko juice. Saka banana Q. Hala, putik na. Hmm? May kahapon? Basa na Lord Dapit. Grabe ka ng itsura. Uy! Ano, maganda naman. Guwapa. Ingaw nga sa nanay. Tatayningan nga. Ato sila tisi paglakaw. Paglakaw ako nung gugoy nanay. Kahibo siguro. Nagtuo siguro si Jag. Nagtuo siguro si Jag. Kanang sa ato bawag. Sa ato bawag sa bahay. Puti bawag sa Enzo. Nga pwede glak. Kada tawag tayo pelimiro. Huwag pa muna kita sa tisi. Yung kasara. Ngano di man kuno kumungad to. Di ba kuno ko pwede magbaklay. Yung tungtungan pa sa gisa. Pwede naman sinalakon. Yan, kita namin. Ha? Manong imyay? Tara, ang mga kabandi, okay na dito, hindi mo na dito. Dati, ganito managkuhan, ang apo. Hindi, nagkabaho. Namasigis hindi. Sikis. Asa may nagtinda diha? Sirado kasi nakalingan rin natin dahil naman tayo magyang-ugangan. Ano ito na? Gangan sa mga anak? Ibang karong Sabado. Ah, dapit. Ganito ito mo. Kabila ni? Kamirne. Dito namatay sa kuan. Sa diha namatay. Kaya ilan man itong gida sa Pampanga. Pampanga, masulog lang. Saan sa pagkalang tindahan kabila ni na? Gida nga diha. Diha, gida maya. Panay sakit. Bata pa? Hindi, may tiguang. Mura magtiguang po tayo sa dito. Oo, mura. Muli na lang kita. Mag-ini lang tagbaklay. Dengan ta. Uy, mahay mo ba dahil taong pagkatang baklayan? Masala na may bawon. Yun lagi. Nalamay ba? Mabaklay ko naman. Lagabuksan na, di ba? Mga jagmuwan, manilong. Oo. Di balik, uy, di balik isa ka buwan, di ba? Basta maglakaw-lakaw, no? Sa muli ta. Ang buwan ni mo. Ano, yung buwang na. Yung ininta. Magpajong. At least, ma-continue mo na imong pagbaklay. Wala, magbaklay ko nung minay. Muli nung Pagbaklay ba? Piglaran naman nato. At ang piglaran naman mo. Muli ka, sige, magbaklay. Wait na, lamay tayo kwarta. Kung may mo ganing baklasan mga nikudan nila. Upaw, lazo man la upaw. Yung nang baklay na nato na. But ni mo. Hindi na, mga rin na. Gusto ka magbaklay mo agis bilibid. Mo agis bilibid, di ba? Hindi. Pag magbaklay ko ako saan, para mo kukuang. Pagkauban. Wala, iro. Ay, Iro. Iro siguro nga dahil yung ka. Hala. Yung papatulog lang, hindi ako makatulog eh. Ano na dyan, cellphone dyan natin na. Kita ako sige post man. Mo bago man pagka. Tama ka dyan. Baylo mo. Hindi mo account. Si Mirne. Ay, si Baby. Nakita na mo Andrea, wa pa? Ba na ha? Andrea. Yan to mo? Buhat to kami. Buwan na tahapit. Masipit sa ron. Sige, mo buhat mo. Buwan na mo karon. Jeez, Gapon. nagikan. Ako ugma. Aw. Okay na, uhay mo ka. Tanaw lagi mo taga sa katuig na no. Gila ay. Gila ay. Gila ay kaga ang bulang hoy nakita na sa video nga sa labong na. Paghang bahay labong na. Ang bahay dyan, gabong na. Ah, jud. Narabay sakit si Junaida. Hindi, garang pantal-pantal ko. Napod kasi ingon nimo. Sila, kaya na siya. Nag-video call mo? Yung tawag ko, hanggang muna nag-sale ko, 500 o 500. Ito na sobras katatay. Ha? Ito na sobras katatay. Kuwan pa man to sa
February pa man to, January pa gud ron. Ano to, February hapit na. Hat mo ba ha. Kaya sa ipang tagilantan. Ano bilang tan ko ni sa aha nila gahan lang tayo pagkuha no. Pwede naman Okay. mura yung sa tayo, may isura ba kuno tag, nagkita ba ko may isura ba kuno ta? Wala lagi kay, dili ko pwede mo lakaw eh, bugot mo. Halong patong ipakuha. Basta tayo na yung ano, Sabay na kay sobra. Nay karong February na apay 900 na lang na. February pa lagi January pa ron. okay naman sa tayo. Karong na magamit. Ja si Bir pag kana ingon og sa ako lang mo uli. Okay, Benlan. Abin. Ano man? Bina silang bahay. Bigbin sa isang pultri, ijang kualig to. Abin lang mo. Wala lang yung tiwala. Kamera may kamera. Ina, patuloy mo nga palitihin, mi Bir. Puntaan na bitaw. Ikaw, Punta ka masuk na. pwede naman siguro, o may piliti. Pag ipatrap, pa pang di paabot ang butang ni Jinaida kaya ipatrapin na namin mga butang. Nandi na college kisa malingad to. Kajinayda. Kanang ijang i-chat ijang igsoon nga pangariin. Silang maninay to andad to, naghapon pa ning Di, gato usa. si Dudong. Ano may lain? Di, antipulo San Mateo. Kaya naman ko na sasakyan kay ipagusto ni Jinaida katong ijang butang katong kaha kulo nga di mo pilit bitaw na. Ah, muna itong ipangita. Oo, sa ijang baunanan. Oo. Nakuharon. Duga naman panahon. Sila maninay pulita o si Manuel Luktot ay as maninay pulita nag-tracking na. Migabas sila. Nainggit galing ko gahapon nag-live sila sa bus. Migabas. Kulita ni nga report. Tuan na ni uli. Uli na. Siguan ka po. Siguan gani ni mo rin na asawang vlog. Nagtakot. May plano man sila. Putik pa na ng Binta pa lang putik. Binta pa lang ka na may graba. Ilaw pa lapok dyan. Magawa pa na mag-ibay. Gua pa nagguba na ganito mga pagingit. Nanas manungim dya. Gawa magyapon mabago ng batasan nila. Bintahan na, hindi na tayo mainom, pinatungag din. Isa po sa kagin. Hindi ba tingnan? Ikaw nagdala ng bili ka. Kaya na nga ang ramig is less break. Naning gawa sa garden niya. Hala. Nakamirinda may dari la. Manong im. Kay buhisan ko no. Sila may nakinabang, sila naguma. Ito na tibigay kasi babaw. Snack mix. Less bread ito ila. Manong im. Ito na dyan. Taga-amo po nga nagpakasus ng anak. Ito yung asawa at itis ko sa tunguli. Sabot lagi mga baklay ko naman mauli. Baklay ko padong sa buhon ulit na rumi. Dito namin nga po kaya ito doon ni Mita, lutos ila Lord, wa may tao. Ito binasangit. Sikat-sikat po din bayan sa pintong-pintong bayan sa buhon, kaya buhon lang po sila ito doon. Mga itong diyang asawa nga nilang sa o diyang bana nilang sa o kagawad sa amo, makakuan. Relax na dari sa Manila, kaya hindi mga anak. Dari sa asawa kay naalad daw ito si Mangguna lagi pareha may ibingaw na kong tapos ng gunahan ang kansawan nga mag-uli kung may mag-baklay kung may sa kano mag-uli ni pero kapag kaya pa mag-ikat ng pao sinta dahil nagplano din ni Smita nga magpuan hindi dami balot ang tagnay may kapag puhunan na ito sa gawas naging upaw nga mga tao ng pupwisto nga tindahan o snacks palamig ug mapalis hindi makauni padung ang pandong da pangutin zag ngarong urasa na balot na kuan pinta ko kanang gulaman nga sa bunay sa una pero siguro po sabot-sabot pa rin na ni kuan kay mga pa gamit makapagod din makasindo ko kuan pamahunan magtindag kuan palamig. Kaya na to, sa itong mga nagatang sa insoon, hapit na. Kaya burns naman ugma. Sabat hulis man ron. Mga tangan lagi namot.